Magandang araw sa inyo mga kapiston. May bago na naman tayong video. Kung gusto mong malaman kung bakit kanya iniwan, ipagpatuloy mo lang ang iyong panunood sa aking video. Para malaman mo kung saan ka nagkulang, tapusin mo ang video ko, dahil hawak ko ngayon ang buhay ng aso nyo. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka muna at pindutin mo ang notification bell para palagi kayong updated sa ating mga bagong video. Hindi ko kayo pipilitin na mag-subscribe sa aking channel, pero parang awa nyo na mag-subscribe na kayo. Shoutout nga pala sa lahat ng Bisaya dyan na nanonood sa aking video. Salamat sa inyong waipuas nga pagsuporta sa akong channel. Shoutout rin sa iyo Francis Galadola, ang pinakamasipag na apprentice engineer namin noon dito sa barko. Salamat sa iyong pagsuporta at napaka-pogi mo.